nandito na inyong kahap-hap. So, muna itong ulam for today's video. Meron tayong tilapia. Pinaritong tilapia ang ulam natin ngayon, guys. So, ayan, ang aking kapatid siya yung nagbili, guys, sa palengke. Sobrang laki ng tilapia at sobrang fresh pa. So, ayan, guys, kain muna tayo at huwag disturban ang inyong kainday hab-hab. So, ayan, guys, ganado ang kain natin ngayon dahil ito ay aking paborito. Paborito ko talaga ang tilapia, guys. Pero, pinirito lang talaga, prito lang talaga yung hilig ko dito dahil nasasarapan ako sa piniritong tilapia. So, ayan, guys, hindi naman ito kamahalan sa palengke. Murang-mura lang naman. Hindi naman mabubuslot yung mga bulsa nyo. At pagpasensya nyo na ang aking kulagway dahil parang kagigising lang ng Inday sharing nyo. At yun nga. Yung kapatid ko, guys, ayaw niya magsali sa camera. Nagtago pa, guys. At nahiya daw siya. Ay, hindi daw siya naka-make up. Diba nakakatawa? Pwede naman siyang sumali